Guys, mga pare ko, ayan, nandito ngayon ako sa na-vlog mo. Sandali. Sandali, ano yun ta? Hello, what's up mga pare ko? Ayan, welcome back to my channel. Ayan. Sa mga bago lang po sa channel ko, please subscribe and click notification bell button para updated kayo sa aking videos na gagawin. So, nandito ako ngayon, siyempre, wala akong magawa. Nandito ako sa Fardo Residence. Ayan. So, ayan na. Nadaanan ko si Iyet na binablandihan ng aking tiyain. Asa sensitive ay tatago. Ayan guys, ayan si Iyet oh. Hi Iyet! Kumusta? Nagpapablandi ka? Ha? Okay lang. Anong kulay yan? Patingin. Patingin. Anong kulay yan? Kaya yung tatawag na namin yung color ng ano. Kulay. Ng Kula? kagaya ng ano sa Polycosmic. Wow. So may kamukha kang artista niyan. Sino kamukha mong artista? Ha? Sino kamukha? Patrick. Pwede na yun. Patrick ano? Sino Patrick? Patrick. Patrick Garcia. Ibig sabihin, pag nakulayan na yung buhok mo, si Patrick Garcia na yung kamukha mo. Basically yan. Pin? Pagka yung may ng klase, Patrick Garcia. Pero pagka yung mataas na presentation mo, yung Polycosmic. Hinaan mo yung sounds mo, malakas. Natatabunan yan. Ayan. O tapos, anong plano mo pagka nakulayan ka? Saan ang punta mo yan? Saka mamamasyal. Basically, pagka nagkaroon na ng presentation, pagka yung mataas na presentation mo, yan sa may Pardo, yung George Pardo. Jewel? Aram yung, Nasa langit na yun, si Jewel. oo. So guys, ayan, si Iyet, ay kamag-anak namin. Tatahin ko. So, pinsang buo siya ng mama ko. Ayan, no. Ayun yung nagkulay dyan, no. Ayun, kaway-kaway. Bidyuhan ko muna itong dalawang to, ay. Tinatago, kayo tatago. Ayan, balik tayo kay Iyet. Ayan. Si Iyet naman eh, matino naman yan eh. Bakit sinasabi nilang Di yan matino, guwapo. hindi daw matino si Iyet? Yan pa. Sila lang ang hindi matino Iyet, no? No? Oo, pagkamasang, Diba? Sila lang ang hindi matino, diba? No? Ayan. Sige, kulayan. Apogi na. Basta Patrick Garcia ka na after niyan, ha? pagka O ayaw, umayos ka kay ano. yung ano, Hindi na nga yung baga, sinila pa yung baba. baka maging comedian dating. Baka comedian dating. So pagkatapos yun, magiging ano ka na, si Patrick Garcia ka na yan. Oo. Oh, Patrick Garcia, pero pag nagkaroon ng port, Oh, yun. yan na, ikaw. Hindi pa. Meron. Ah, sige, ito mo, may tatanong muna ako sa'yo. Ano masasabi mo sa mga taga-crossing? Basically, maraming mga competition na nakakaharap pagka ikaw yung napalaban sa ano sa may patatagan ng buhay. Ibig, shout out mo, mag-shout out ka ng mga taga dito, yung mga kilala mo, gusto mong i-shout out. Gusto mong batiin, sino gusto mong batiin? Diba? Basically, naka-intercom na. Wala ka bang kaaway dyan sa crossing? Nagkaroon ng presentation. Mayos ka. Anong presentation pinagsasabi? Parang yun. Ay, sa labak. Wala bang nagagalit sa'yo sa labak? Sa labak. Anong message mo sa mga taga-labak? Dali, mag-message ka sa taga-labak.
ito, masasambit ko. Pang maalala mo kaya, ang ganda ng sounds, oh. Masasambit ko lang yung parang ako ay nagmamalaki ako na hanggat narin, ang ganyan kabataan. Okay. Pero pag nagkaroon ng mataas na replacing, pwede mo pa ilan na siya music. Hindi nga, ang tanong... Pag-nurut, radyo, pag-nurut, pisyo, pado. At pag-nurut, pado. Ngayon, ang tanong ko, Oo, kasi ganun ka naman, Yung mga gusto mong batiin sa Diba? labak. Oh, yun. Oo, yan. Anong pangalan? Anong pangalan? Sino ang gusto batiin sa labak? Basically, pagka nagkaroon ng magandang practice na gusto ba niya isang nalabak yan. Sino ang gusto mong batiin sa labak? Kara. Yung Sino Kara? Nagmumotor namin. Wow. O sige, shout out daw po kay Kara. Si Juan. Sino yung Juan? Yan, si John. Sabihin mo, shout out sa'yo, Juan. Ano masasabi mo kay Juan? Anong message mo? Ang masasabi ko nga dyan, ihilingin niya kayo, yung tinuturo ko na si Diyos mo na, ganyan di maganda ang nangyari. Hindi natin masasisi kasi, yung ano, yung may dadalang camera. Kilala mo kung sino mga kapatid mo, ang Pero, pangalan? siya si Bani, yan. Oh. Sino ba? Batiin mo yung mga kapatid mo sa Maynila, bilis. Kung ang Papanood nila yan. Dali. magandang focus ni may Sabi ko, batiin mo muna yung mga kapatid mo sa Maynila at mapapanood nila yan. Sino? Mga kapatid mo. Sino? Ano si Hindi yata kilala. yung ano si Bani. Si Bani. Sino pa? Si Bani si Senas. Sino? Senas ang kasi doon. Sino? Si Senas. Pinas? Sino yun? Oo. Si Ate Christine. Yung Baka si Nanak Peste yun. sino yan si Christina. Ah, sila na Christina. Ate mo. Sino pa? Si Alona. Aluna. Sino pa? Ate Aluna. Oh. Basically yung Physically. driver ng- Physically. yung operator ng Physically. operator ng Physically what? Si operator ng trailer head si Jerome Jerome pa. Jerome Peñamora. Kala ko Jerome Abel. Yung operator ng ano yung trailer namin na hindi ko Anong message mo sa kanila? Anong mensahe mo sa kanila? Mag-iingat sila doon. May COVID kasi dun sa kanila, sa Tondo. Naka-lockdown sa Tondo ngayon. Anong message mo? basically pagka nagkaroon ng problema sa may tinatawag na yung COVID. Anong physically? Yung tinatawag na COVID. Ah, okay. Okay. Yung tinatawag na ano yung virus yun. Oh, virus. COVID-19. Pagka nagkaroon ng problema din. Oh. For i-request na namin sa ano. Saan? May Flavier. Yung secretary lang, Flavier. Flavier. Teka, parang ano ba yun? Si Flavier. Yung... Taga-government yun, di ba? Oo. Kumaga sa amin, may problema sa may tatawag ng COVID. Ah. So, ano natin, ipaparating natin kay Flavier. Kay Secretary Flavier. Secretary, sabi mo ha, hindi ko kilala yun. Pero, ang mga kumakatawan namin, yung pamuno ng barangay. O di, ganito muna, ano munang message mo sa mga nagagalit sa'yo at gusto kang palisin dito sa bahay? Ay, yung presentation na ano, Anong presentation ka na naman? tatawag namin parang hindi pa gakamuan Ah, sa may presentation kasi actually nagkaroon actually. Wow. merong sinasambit ko na ako ay nakasanawa ay pamilya parang pumunta rin doon ako ay herdero Ay, rediro ka. ng pamilya namin ay walang ibang magtatago ng pamilya namin kundi yung tinatawag nila na Rediro. kasapin ng pamilya nila na wala sila may pinta kahit na may pagkatanga pero maganda pa rin ang cellphone kaya dati Ha? Baga, kasi pagka nagkaroon ng usap-usapin tungkol sa pamilya, yung tinatawag na kapindasan, yun, hindi na mapindasan, kaya
Wala silang masabi. Ibinigay sa kanya ang pangalan ng sundero. Kanino? Kasi yun ang Hindi ba ikaw yun? Oh, yun. Wala na. Ay, ikaw ba yun? Ako. Be. Oh, at Ano ba pangalan mo? Ako yung pangalan ko. Ako ay napapakilala ko. Kasi, Yet Pardo. Kid Pardo. Kasi, yun ang propose ko sa... Kasi nung ako ay nalasa mag-propose dito ng magandang pangalan ng pamilya namin. Bago magdala. Kaya nga magsitino ka kasi pag ikaw ay hindi nagsino, dapat sa iyo matino ka at hindi ka dalhin doon sa mental. Oo. Nagkaroon na ng... Paano kung dali ka sa mental? Nagkaroon na ng usapin tungkol din sa may presentation din sa may mental hospital. Yung tinatawag na psychological Oo. person. O tapos, ano nangyari? Ako ay nasambitan na ako ay sinakot sa prison. At pag nasambitan ako sa prison, yun ay isang presentation ng hospital na nag-doktor na submit na order ng doktor na Na ako okay ay ka na. binibigyan na ng kalayaan. Ah. Dahil basically, ang patient ay itinalagat bilang isang alagain ng hospital. Kaya ang patient, yun. Di ngayon matino ka na. Ibig sabihin, matino ka na ngayon. Ang order ng doktor na tinatawag na out of patient, yun, na ang matibay na presentation, wala nang balikan. Dahil ang sabi ng doktor, siya ay sinakot sa patient. Okay. Sige. Huling message mo naman para sa mga taong may ayaw sa iyo. Anong huling mensahe mo sa mga taong ayaw naman sa iyo? Sa mga preparation na meron silang problema dito sa presentation ko bilang isang heredero. Oh. Nagsasan ako dito sa may property ng pamahalaan ng barangay ng bahay. Ako ay humingi sa inyo ng tinatawag na apology. Dahil ang pag-ibig ko, masama ang damdamin ko dali. Bakit naman ito sa pag-ibig? Nagkakaroon ako ng problema sa mga preparation dahil ang prepare ko sa inyo lahat. Kung maintindihan ninyo, ang damdamin ko, wala akong pag-ibig na may preparation sa akin. Kumbaga sa akin, mahirap tanggapin. Wala ako. At yun yung expectation nyo. At kung ako ay hanapan ninyo ng presentation na ako ay One eternity later. Wala ka mo dahil ito pa? Ayan, ayan mga pare ko, papaliguan na si Iyet dahil nagpakulay ng buhok. Ayos Yan. at baka mabulag ka. Tungo lang Iyet. Ito na lang. Pugi na yung pagkatapos nako. Pula ng buhok niyan. Dapat di ka nangalay o. Ayusin mo yung ano mat. Iyet, wag mga agaw ng may asawa ha. Baka pag gwapong-gwapo ka na, mangagaw ka na may asawa dyan, ako, baka habulin ka dyan ng taga. Magsabi ka kung may napupusuan ka at pupuntahan natin para papahayagan natin. Joan naman? O, hindi walang problema kung si Juan. Kaya rin paano kung hindi ka gusto ni Juan. Oh, akin na pa. Sino ba yung Juan na yun? Awang ko yan si Iyo. Huwag ka magalawa at sasampuhan ka para mabango, di ba? Huwag ka tamarap. Ano ba si Dayan ang matipag na nag-aalaga dito kay ano naman tinuturing na itong kapatid nila. Magkano naman namin yun, kaya di namin pababayaan yan dito. Kahit niya inaayawan na ng mga tao. Ano, mata mo nalalagyan? Mabait naman sa amin ko si Iyet eh. Hindi ko lang alam bakit. One eternity later. Ewan ko Ay, lang. nagbasa na pati yung sapatos mo. Palta mo na yun ang binigay ko sa iyo yung sapatos.
Teka. Dapat pala, dinala ko yung sapatos ko dito noon. Dito, Iyit. Di ko man alam na nandito si Iyit. Teka, Iyit. Yung mga pinagdumaan sana ako nun, iwan ko. Tingnan mo, Iyit, pati damit ko pa yung ginamit ko ngayon sa iyo. Bawal ang tuwalya. Oo. Tingnan mo, Iyit yan. Mahal-mahal ka, Iyit, ng mga tao dito, Iyit. Pag yung ikaw. Ay, ikaw. O, doon daw sa ikaw. Ito naman yan ito. Oh, mukha mo, purasa mo. At mukha Gwapo na. sa camera. Gwapo ka. O, Iyit, isang sulyap na, Iyit, dyan. Isang kamay naman dyan, Iyit. Iyit. Oh, iba mo kayo naman dyan. Ay. Sige daw, sulat din sa ano. Yan pa yung makikita, basta pa kasi. O, hi ka naman. Gwapo na. Hi ka na. Hi. Ay. Hi. Ako, ano to? Hindi ako si Robin. Masaya ka dahil So, si Pat- kinulayan ka? So, si Patrick ka na ngayon. Hoy. Patrick ka na. Hindi ako. Hindi ako si Robin. Okay, sige. Masaya Masaya ka ba? Masaya ka, nakulayan ka na? Masaya ka? Actually, hindi ko pa na Nakikita? nakikita yung resulta. Kaya tama naman. Ayan, no, ang ganda na, magabulaw-bulaw na. Oh. Yung ano yung resulta ng coloring. Ayan na, lalabas na yan dyan. Pero Pagkatayo. 3,000 years later. Ay, mamaya yan, bilad-biladin mo sa araw. Pag tuyo niyan, maganda na yan, bulaw na yan. Ay, maganda ng kulay, oh. Basa pa eh, hindi pa makita masyado. Oo, pagkatayo niya. Sa side, sa side. Side. Panisa, oh. Ha? Ganda pati ng gupit ko sa iyo. Ano, Iyit? Nagustuhan mo yung gupit ko sa iyo? Ganda. Para ka na si Jack ng Titanic. parang Parang lady.